Today, gagawa tayo ng Ube de Fruta. Bago naman ito mga momshies at sisterette na Tyak magugustuhan nyo. No bake ito from your discarding kusinera. It's me, hey guys, and welcome back to my channel. At kung trip mo ang ganito may yummy recipe, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa next recipe natin. At narito ating mga kailangang sangkap. 1.5 cup ng flour, 1/4 cup ng sugar, 1/4 cup ng oil, 1/2 cup ng condensed milk, 4 egg yolks, 1.5 teaspoon ng baking powder, 1 teaspoon din ng Ube flavor, at 1 teaspoon ng salt. Unang gawin, i-separate natin ang egg yolk from egg whites. At i-set aside natin ito for our meringue later. Then ihalo na natin ang condensed milk, oil, Ube flavoring, at paghaluin itong maigi until well combined. Saka isunod na ang mga dry ingredients. I-sieve lang natin ito. Then let's make our meringue mixture. Gagamitin lang natin ang natirang egg whites kanina. 1/4 teaspoon ng cream of tartar at 1/4 cup ng sugar. I-beat lang natin ito until it forms a soft peak. At saka ihalo na natin ito sa ating cake batter. By batch ang ating paghalo using the folding techniques. Then, grease lang natin ang ating cake molder with oil at lagyan ng parchment paper. And don't forget to top to remove the excess bubbles. Then, cover lang natin ito with foil and steam for 25 to 30 minutes. After a few minutes, let's do the toothpick test. If it comes out clean, then luto na ang ating cake. At hatiin lang natin ito by half para sa ating fillings. At sa paggawa naman ng cream mixture, narito ating masangkap. Paghaluin lang ang egg, condensed milk, Nestle Cream, at ihalo ang cornstarch sa evaporated milk para ma-dissolve. Then, lagyan ng vanilla extract at butter. Isalang na natin ito over low heat hanggang mag-thick ang consistency niya. At yan, ilagay na natin ito sa ating cake. I-spread lang natin ito all over pati sa mga gilid nito.
and save some portion for our gelatin mixture mamaya. At lagyan na natin ito ng fruit toppings sa gilid. At narito ang mga sakap sa paggawa ng gelatin. Ilagay ang 1/4 cup of Nestle Cream. At tunawin ang gelatin sa hot water. Then ilagay na ang condensed milk at ang natirang Yema Mixture. Then pour it over sa ating cake. At kung may natira pa, ilagay natin ito sa mga gilid-gilid and add some more fruit toppings. And we're all done. Ganito lang ka-easy gawin ang ating Ube de Fruta. Sobrang nakakatakam tingnan, di ba? Pwedeng-pwede na itong panghandaan at pwede mo ring pagkakakitaan. At kukuha na tayo ng isang slice. Talagang perfect match ang fruit at yema sa ating ube cake. Sarap na Tyak, hahanap-hanapin mo na may linamnam na di nakakasawa. At Tyak, magugustuhan din ng iyong buong pamilya. Kita-kits naman tayo ulit this weekend mga kakusina!